Huwag mo lakasan niya, marinig niya sa leg ko. Huwag ka magpalipad ah. Ako magpapalipad sa'yo. Expire na yung join button mo. Mag-love shout out sa'yo kapatid na Rizal. Kumusta? I'm in. Mag-love shout out. Maghihintay tayo ng kaunti ng ating mga kasamahan. Yung mga nanalo ng pag-run LS natin ng 28. Kasi may i-announce ako sa kanila. May isa kasing nag-message sa akin sa isa kong video na bakit hindi pa napadala yung load niya, tapos yung saging niya daw ba't hindi pa narating. Oo, tinanong niya nga rin ako, sinabihan ko siya na yung load mo kako, forward na namin sa'yo, yung 30 load mo na ibigay ko ng kako sa'yo, may screenshot pa nga rito, kaya inihintay kong dumating siya para ipakita ko sa kanya yung screen ng load niya na pinadala namin. Ang araw din yun na nang nanalo siya. Tapos yung saging niya, maghintay-hintay siya kasi piniem ko yung taong nag-sponsor. Ngayon, papaliwanag ko, sabi o-order pa daw. Tapos yung 100 load na pinanalunan ng yung limang nanalo, papaliwanag ko din sa kanila kasi hindi ko naman hawak yung sa 100 load nananalo yung 5 tao, hindi ko hawak ang load na yon, hindi ko hawak ang perang yon. Piniem ko rin yung nag-sponsor nun, aayusin niya pa daw. Kaya papaliwanag ko sa kanila kung bakit hindi pa nadating yung sa kanila, yung ibang nanalo. Pero yung that time nang nagparapol ako, na-forward ko na lahat yung mga nanalo, yung mga malaki, na i-forward ko sa kanila. Yung load lang na 100 pesos, hindi ko hawak yun, at yung bananas, hindi ko rin hawak yun. Kaya papaliwanag ko sa kanila kasi nag-PM din sa nag-message din yan sa akin sa isang video ko. Akala baka iniisip niya na binudol ko siya. Kaya kung sakasakali, yun ang papaliwanag ko sa kanila na para maintindihan nila. Kaya ako nag-live ngayon. Ay papaliwanag ko din yun ngayon kasi kung sakasakaling hindi naman kayang ikabigay ng yung taong yun, yung nag-sponsor ng bananas na yun, para hindi na sila umasa. At saka yung sa 100 load, kung hindi man maibigay ng taong yun na nag-sponsor sa 100 load na 5 nanalo, sa pagsweldo ko na lang sa YouTube, baka sumweldo na ako sa susunod na buwan itong September, ako na lang ko sa mag-aabo na. Napakahirap pala, ang hirap-hirap pala ng hindi mo hawak yung pangpapremyo. At hindi sila nagtiwala sa iyo na ibigay yung papremyo. Kumbaga hindi nila kayang ikabigay sa iyo na para ikaw na lang mismo kusang magbigay. Yung lalo yung doon sa load na 100, 5 kasi yung load, 500 din yun. Hinati-hati ko sa 5, diba? Kaya nga tigo 100. Hindi pa nadating hanggang ngayon. Sabi aayusin niya daw kasi nabasa niya pa lang daw yung PM ko sa kanya. Oo, hindi. Si Ma'am Ruby, si American 76, si Ma'am Joy, hawak ko yung perang yung kaya agad-agad kong naipasa yung load. Agad-agad kong naibigay sa kanila. Yung mga nanalo ng yung 30, pakatapos yung first prize, second prize, tapos yung sa Papinoy Henyo, na-forward ko kaagad. Yung sa'yo hindi ko talaga binigay kasi sabi mo sa akin na lang. Pakahirap pala kaya sabi ko, hindi talaga Rizal katulad ng tayo-tayo, yung tayo ni na Rainer, ni na Mary Ann, ni na Parikoy, yung talaga mga legit. Nandun ako kagabi kay tatay, nakita nga kita dun kay tatay. Nandun din si Katong Goods. Wala dun si yung paboritong apo ni tatay, wala dun. Hindi ko nakita siya.
Malamang aabunahan ko na lang resell yung 500 load. So pag sweldo ko, aabunahan ko, hintay-hintayin lang nila at aabunahan ko yun. Oo, nanalo ka nga eh. Nakita ko yung kagabi. Hindi ako pumasok kasi gamit ko main ko. At saka, hindi ko na rin kinuha yung pa-premyo niya. Yung pa-sponsor ni tatay, hindi ko na siya piniem. Wala na akong balak na kunin yung pa-sponsor niya. Total, tapos na naman yung pa-entry ko, yung pag-run LS ko, tapos na naman. Kaya wala na akong plano kay tatay na kunin yun. Okay na yun, tama na yun. Kasi ang naging sure lang talaga sa sponsor ko, apat lang ang naging sure sa sponsor ko. Si Rainy Rio, si Ma'am Joy, si Americian, si Ma'am Ruby. Sila lang yung sure talagang nag-sponsor sa akin. Pero yung the rest, yung tatlo rin, yung tatlo rin, nahirapan ako. 500 cash lang yun, 500 load lang yun, hindi pa pinagkatiwala sa'yo. Kaya, okay lang, bali, aabunahan ko na lang siguro yun pagsoldo ko. Pero yung saging, hindi ko naman kaya abunahan yun kasi tig 50 ang saging yun, di bali apat yung nanalo. Hindi ko kaya abunahan yun, yung tig 50 yun. Malamang siguro, masisira yung pangalan ko sa mga nanalo, tatanggapin ko na lang kung magalit sila sa akin. Eh, hindi ko naman hawak yun, sponsor lang naman yun. Kaya nga, nang bago mag-start nun yung LS ko, yung Grand LS ko ng 28 ng Sabado, Biyernes pa lang na gabi, piniem ko na siya kung sigurado ba siya na magbibigay siya ng pa-premyo, mag-sponsor siya ng saging. Sabi ko sa kanya, sabi niya oo daw, sabi niya. At i-forward ko na lang daw sa kanya yung mga nanalo. Ipinorward ko na sa kanya, sawa ng Diyos wala. O orderin niya pa lang daw yung saging. Kaya napakahirap pala talaga magtiwala sa panahon ngayon, lalo pag hindi mo sila talaga totoong kaibigan or legit na kaibigan. Kasi ganun ang tendency, masisira ka. Masisira yung nagpag-run LS dahil syempre may nanalo, kailangan nila yun, ikiklaim nila yung parapol na yun. Mabuti yung nakakaintindi, yung marunong maghintay. Yung hindi marunong maghintay, katulad nito na kapatid na Sito, kahit sa mga videos mo nag-PPM siya, nagko-comment siya na nasaan yung pinanalunan ko. Si kapatid na Tulakdan Wakwak, yun ang nag-sponsor ng saging na yun. Siya ang nag-sponsor, siya naman ang nag-offer sa akin noon. Pumasok siya dito sa live ko at nag-pad siya sa akin sa FB, inad ko siya. Piniem ko siya bago ako nag-start. Oo nga eh, ang hirap. Kahit saan nagtatanong. Siyempre malalaman ng mga ibang mga nag-ELS na siguro budol yung host na yun doon sa Grand LS na yun at hindi na ibigay yung kanyang pinanalunan. Hindi si kapatid na Sito marunong maghintay. Natulungin na kababayan pa natin. Minsan mahirap magtiwala kahit kababayan mo. Kahit kapwa mo Pinoy, minsan ilalaglag ka rin. Yun nga diba minsan na nasasabi ko, kapatid na Rizal, na kahit kapwa mo Pinoy, ayaw nilang nakikitang umaangat ka, hihilayin at hihilayin ka nila pababa. Mahirap magtiwala. Lalo sa mga baguhan na naging kaibigan mo lang dito sa mundo ng YT, mahirap magtiwala. Pakikita ko sa kanya, hihintayin ko siyang pumasok. Hindi ako magtatagal mag-live, yun lang ang gusto kong ipaliwanag. Sa nanalo, yun na lang ang hindi nakiklaim eh. Yung saging na yun, at saka yung 500 load na yun na 5 nanalo sa Natigo 100. Oo, Bicol yun. Taga Kamsur din. Hihintayin kong pumasok siya, paliliwanag ko sa kanya at mag-e-end niran ako. Kaya ako nag-live ngayon dahil lang doon. Hindi kasi ako mapalagay. Nag-iisip ako noon na kanya na yun, na i-claim niya sa akin. Hindi ko hawak, sukat lang na isipin niya ha, kapatid na Racel, hindi ko hawak ang saging. Dahil wala akong ganong kalaking saging. At hindi ko rin hawak yung 500 load na yun, na GCash load na yun. Kasi hindi pinagkatiwala sa akin yun, hindi yung cash na perang hinawakan ko. Ang sabi niya kasi sa akin, i-forward ko na lang lahat ng GCash load, GCash number ng mga nanalo, para siya na lang ang magsisend. Total, niya, palaro mo lang naman yan, sabi niya sa akin. Pero yung nanalo ng yung tigta 30, yung sa first prize, sa second prize, tapos yung sa Pinoyhen yun, i-forward ko na lahat yun. Yung sa'yo lang ang hindi, kasi sabi mo sa akin na lang. Yung sa'yo lang ang hindi ko pinorward. Pero yung mga the rest, yung mahigit
mahigit 2K na load na i-forward ko yun. Ng araw din yun. Na alam mo naman, di ba, bago tayo nag-end noon, na i-forward ko na yun. Kahit nung kay kapatid na si ito, pakikita ko sa kanya yung 30 load niya. Naka-screenshot. Buti na lang kami ni-screenshot namin. Hirap. Sabi nga ni Mary Ann, ikaw anya, Kuya Ricky, masisira dyan. Kasi anya, sabihin anya ng mga nanalo na binudol mo sila. Baka sabihin anya nila na hindi totoo yung premyo mo. Kasi anya talagang ganun ang mangyayari. Yun na nga eh. Yun na nga, kaya piniem ko pa sila kanina uli. Kagabi ata o kanina, yung isa si Tulak Danwa ko, piniem ko uli siya. Sabi ko sa kanya, kapatid, hindi masama magsalita ng totoo. Hindi masama magsabi ng totoo na pasensya ka na kapatid, wala akong ganong kalaking mga saging. Pasensya ka na kapatid dahil hindi ako nakakuha, hindi ako nakalikom ng ganong kalaking saging. Buti na lang kamo, hinati-hati ko yung sa sa 4 kasi 200 ang gusto niya eh. 200 na banana sa isang tao lang. Buti kamo hinati-hati ko yun. Kasi kung isang tao lang talaga, pupursigin akong i-claim yun eh. Pupursigin ako noon na makuha nila yung 200 na yun eh, di ba? Kalahin mo isang tao manalo ng 200 saging, di ba? Pupursigin niya ako noon. Buti lang kamo hinati ko siya sa 4. Kayang paligwa, kaya sinabihan ko siya na, kapatid, magsabi ka lang ng totoo kung hindi mo kayang ikabigayan kasi bahala na ako magpaliwanag sa mga taong nanalo ng saging na sponsor mo kung bakit hindi na i-forward sa kanila, bakit hindi claim yung pinanalunan nilang saging. At least kahit mapahiya ka ako sa mga taong nanalo, okay lang, tatanggapin ko na lang ako kasi ganun talaga. Kaya isang lesson na rin yun sa akin kapatid na Rizal na huwag talaga magtitiwala lalo pag hindi mo masyadong kaibigan, hindi mo masyadong kakilala. Kaya mahirap pala talaga. Kaya napag-isip-isip ko na sana hindi ko na lang tinuloy kasi nagdadalawang isip na ako noon eh na ituloy yung bananas na yun. Kasi nga isipin mo kay Mary Ann, hindi niya nga naibigay yung 500 din na GCash load. Kasi dalawa kami, ako at saka si Mary Ann, nag-donate siya sa akin saging kay Mary Ann 500 GCash load, hindi niya naibigay yung 500 GCash load niya. Sa akin pa kaya 200 na bananas, di ba? Kaya yun na lang ang sasabihin ko ngayon pag pumasok sila, yung mga nanalo ng bananas na yun, sasabihin ko na lang sa kanila direkta na wag na silang umasa. Gagawin ko na lang load yun, yung pinanalunan nilang saging, tigo 100 sila, yung 4 na nanalo ng tig 50 bananas, gagawin ko na lang load na tigo 100 din sila, di bali 900 ang aabunan ko kapatid na Rizal. Hintay-hintayin lang nila sa pagsweldo ko sa YouTube, bakit itong buwan na to sumweldo na ako, bibigyan ko sila ng load. Yun na nga eh. Hindi, hawak ko yung sa mga naunang nanalo, yung malalaking nanalo, hawak ko yun. Kaya i-forward ko na agad. Ang di ko lang hawak talaga, yung bananas tapos yung 500 load na tigo 100 na ginawa ko sa 5. Yun ang hindi ko hawak. Kasi hindi nila pinagkatiwala sa akin, lalo yung sa GCash load na 500, hindi niya pinagkatiwala. Kasi baka iniisip niya na pirahin ko rin lang siguro, o baka sarilinin ko rin lang, ganun. Piniem ko na siya. Silang dalawa piniem ko siya. Pero yung dong kay tatay, hindi ko na talaga i-claim yun. Kasi tatlo silang hindi ko claim. Tatlo sila na dapat mag-sponsor pa sa akin ng time ng Grand LS natin. Yung kay tatay, sure na sure hindi ko kukunin yun. Kalimutan niya na nga eh. Hindi ni Ayman lang, wala nga siya sa akin pasabi, di ba? Ni pasaring man lang na, uy, mag-Grand LS, imposibleng hindi papasok sa kanya notification ko, kapatid na Rizal kay tatay. Imposibleng hindi papasok sa kanya ang Grand LS ko ng time na yun. Magno-notif yun sa kanya kung siya ay nakakalimbang all sa akin si tatay. Ganun lang yun. Imposible yun na hindi magno-notif sa kanya. Ang Grand LS ko hindi papasok sa kanya kung siya ay nakadikit kalimbang sa akin. Maliban lang kung hindi siya nakakadikit kalimbang, ganun yun. Hindi ko na talaga i-claim yung kay tatay. Huling pasok ko yun sa kanya na naman. Yun. Mahigit 8 buwan akong hindi pumasok sa kanya kay tatay. Pasok lang ako sa kanya dahil kay Ma'am Mila. Nahiya ako kay Ma'am Mila, sinabihan ako ni Ma'am Mila, piniem ako na pumasok ako kay tatay dahil walang tao. Iilan lang kayo doon.
Sa pakikisama kay Mamila, kaya pumasok ka sa kanya. Huling-huling pasok ko na yun sa kanya, kay tatay. Hindi sa masama ang loob ko sa kanya ha, kapatid na Rizal. Hindi masama ang loob ko kay tatay. Kasi malaking utang na loob ko kay tatay. Natulungan ako niya ni tatay ng time no na kakaproblema yung anak ko. Yung nagkaroon dito ng bukol, yung papaoperahan ko sana. Natulungan ako niya sa financial talaga. Totoo yung kapatid na Rizal. Napadalahan niya ako. Abot kamay, natulungan din ako niya noon. Sa financial din. Dahil nga yun, nagkaroon ng pa-check up kami ng pa-check up ng anak ko doon sa Tansa Cavite, ng time na yun, nabigyan nila ako noon. Ayaw nilang ipasabi yan, pero ngayon nasabi ko na sa kanila. Almost 1 year, mahigit 1 taon, di ko sinasabi kung kani-kanino. Natulungan talaga ako nila niyan sa financial, kaya nakilala ko yan sila, maigi sila. Pero ngayon hindi na, huling pasok ko yun sa kanya. Pero malaking utang na loob ko sa kanya, yun ang akin, malaking utang na loob ko niyan kay tatay. Kaya nga si Mark hindi siya umalis-alis diyan kay tatay eh. Kung hindi dahil sa akin, hindi niya makikilala yan si tatay. Kung hindi dahil sa akin, hindi niya ma-add yan sa FB si tatay. Kasi nga, ako ang nagbigay sa kanya. Ngayon ako ang siniraan niya doon sa matanda. Okay lang yun. Hindi naman siya pagpapalain. Kahit marinig niya pa, kasi siya naman ang madalas talagang tumuwad sa akin. Hindi ko lang siya ma-pinpoint. Kahit marinig niya pa sinasabi ko ngayon, kahit naka-video siya, kahit naka-monitor siya sa akin ngayon, walang problema. Hindi dahil sa kanya, hindi yan sa akin makukon si tatay. Siyang sumira ng pakikisama ko kay tatay. Pero hindi masama ang loob ko kay tatay. 500 lang. 500 lang kapatid na Rizal. 500. 500 ang hindi pa napapadala. Kasi 500 gigas load lang naman yun eh. Na sponsor ng isa. Yung babae. 500 lang yun. Na hinati ko sa 5. Kaya tigo 100. Hindi ko pa napapadala yung kay Romel. Hindi ko pa napapadala. Kay Katungguts, hindi ko pa napapadala. Tapos kay Rose Vlog, 2 pinanalunan niya, di 4 na yon. Pakatapos kay Meroy TV. Bali, yung isang tao 2 na panalunan, yung 3 tigo 100. Di bali 500 yun. Yun ang hindi ko napapadala pa. Kaya bali sa sweldo ko, sa pagsweldo ko dito sa YouTube, baka this coming month na to, this September, pagsweldo ko, papadala ko sa kanila. Tapos yung doon naman sa bananas na tig 50, di bali 4 na nanalo ng tig 50 bananas. Yun ang hindi ko na talaga may papadala sa kanila. Wala naman akong ganong kalaking saging at wala akong kapasidad o kakayahan na makakuha ng ganong kalaking 200 na saging na yun. Gagawin ko na lang load yun. Tig 100 sila. Hintay-hintayin lang nila. Bali 900 ang kailangan kong likumin na para makapagpadala ng load dun sa mga nanalo nila. Gagawin ko na lang load yung tig 50 nila. Mega love shout out sa iyo kapatid na Korean 88. Maraming salamat. Maraming salamat sa patamsak mo kapatid. Maraming salamat sa pagbisita mo at maraming salamat sa pagpunta mo uli sa akin. Maraming salamat. Nagkukwento lang kasi ako kapatid na Korean 88 dahil doon sa Grand LS ko na yung ng Sabado ng last 28. May nag-claim kasi na hindi ko pa na-forward sa kanila yung saging na pinanalunan nila tapos yung load na tigo 100. Kasi kapatid na Korean 88, yung saging na yun na tig 50 na saging, 4 na nanalo, hindi ko yun hawak. Oo nga kapatid na Rizal. Oo. Pero hindi na siguro, hindi na ako magpapag-run LS. Nadala na ako. Pakatapos ang gagawin ko lang kung magpapagames ako, yan on the spot, yun ang gagawin ko, on the spot na lang na pag-games, papinuhin nyo na lang, at least kaya kong ikabigay agad. Kasi sarili kong pera na lang ang gagamitin ko. Bawat sweldo ko sa YouTube, sarili kong pera, on the spot na lang ako magpapagames. Hindi na ako magpapa-entry, hindi na rin ako magpaparapol kasi nga nakakadala pala. Mahirap pala pagtiwalaan din ang kapwa mo Pinoy. Kaya nga yun ang kasabihan ng matatanda. Kapwa mo Pinoy, sila rin ang sisira sa'yo.
nakakadala, nakakapanghina. Hindi ako kahapon di rin talaga ako nag-live kasi gawa ng masakit nga yung mata ko. Kasi ako, kapatid na rin sila yung kapatid na Korean 88, madalas na naman sumakit mata ko. Dahil nga yan sa salamin ko, siguro hindi na bagay sa mata ko. Hindi talaga ako nakapagpa-check up. Noon pa ako sinasabihan ni Rainer Rio dyan na magpa-check up na ako. Bibigyan niya kita ng pagpa-check up. Hindi ko lang tinanggap yung pang-check up na binibigay ni Rainer kasi nga gawa ng nakakahiya kasi natulungan niya na ako. 2 beses na ata ako natulungan niya ni Rainer. Napakabuting tao kasi niya ng taong yan si Rainer Rio. Kaya nahihiya na rin ako sa kanya. Kaya siguro dahil sa mata ko nga madalas sumakit. Madalas sumapdi, nahapdi na naman nga. Syempre kailangan akong mag-live. Diba? Para alam mo na, para makuha natin ang ating revenue. Pakahirap. Mahirap pagtiwalaan ng kapwa mo. Pay, lambing ulit. Mamaya na po ito. Sige kapatid ha, kapatid na Korean. Uy, o nga no. Live in, magtatamsak ako sa iyo ha. Salamat. Ayan, nakapagtamsak na ako biha. Manay. Salamat Manay. Ingat ka palagi dyan Manay. Korean sa ibang bansa. Alam ko na sa ibang bansa ka. Ingat ka lagi. Tamsak dikit ko na tong angel ko si Korean 88. Kapatid na Resel, dikitan mo nga yan si Kuan si Monica. Yung sa anak ko yan, pinalalago ko na kapatid na Resel. Ayan si Monica, di ba yan yung tagababa ng mga bahay ng aking mga sponsor at saka binababa ko. Kaya yan yung tagababa ng mga bahay niya. Ngayon pinalalago ko na yan si Monica, yung sa anak ko. Ako nang nag-aasikaso kasi wala rin hilig yun sa YT. May bagong may ongoing yan na ina-upload kong video. Hindi ko pa na-upload. Pero may naka-upload na isang video. Baby pa bahay niyan, kapatid na Resel. Padikit naman kahit mga dalawa mo. Short video lang naman yan.
Salamat niya, pinalalago ko na. May na i-upload ko para mamaya. Mamaya gabi upload yun, tapos lalagyan ko ng apps ng para wala pa kasi itong hindi ko pa nalalagyan ng YT, tapos hindi pa ako nakakapag-upload ng PixArt niya para sa mga taggagawin kong thumbnail, kaya wala pang thumbnail. Yung upload ko na nakarang araw yan, upload ko na video. Baka mamayang gabi asikasuhin ko tong nakarang araw yan, upload ko na video. Baka mamayang gabi asikasuhin ko itong bahay ng anak ko. Pero ako ang magpapalaki nito. Igagala ko rin to ng igagala. Pag naka 200 na tong saging, sisimulan ko na rin tong i-live. Uploadan ko to ng kahit sa Chrome na lang ako mag-live. Dadaan ako ng Chrome. Nakita ko na kapatid na Rizal yung paano mag-pin. Pero doon ako dadaan sa Chrome kasi nang unang live ko, kapatid na Rizal, sa Chrome ako dumaan. Nandoon pala nakalagay. Pag mag-live ako, doon ako dadaan sa Chrome para mag-pin ng mga bahay. Nandoon yung pin ko nandito sa pinaka-whitey ko. Wala ako ditong pin. Doon ko nakita kagabi. Nag-try nga ako doon kagabi. Pumasok si kapatid na native. Inend ko agad kasi try nga lang yun. Hinanap ko lang kasi yung pin, kung paano ako makapag-pin. Kasi nga, nahihirapan din ako. Gusto ko mag-pin ng mga bahay. Kaya sa susunod na live ko, doon ako dadaan sa Chrome. Kasi nandoon yung pin. Salamat kapatid na Rizal ha. Salamat sa pagdikit sa anak ko ha. Nagawa mo na. Oo. Nagawa mo na yung kapatid na Rizal. Nagawa mo na yung second step verification mo. Gawin mo na yun. Huwag mo nang patagalin. Ako, ginawa ko na. Ganon din naman gagawin, kaya ginawa ko na. Kailangan natin yung gawin mo na. Manood ka ng tutorial. Sa tutorial ka na lang magbase. Yung Tagalog na lang doon. Gawin mo, manood ka sa tutorial. Habang nanonood ka ng tutorial doon sa isang CP mo, yung pinaka main mo, susundan mo siya. Panoorin mo muna yung kabuuan ng tutorial niya. Pag nakursunadahan mo at sa palagay mo masusundan mo, saka mo naman siya ngayon ulitin at gamitin mo ng main mo para doon mo siya susundan sa pinaka main mo. Madali lang naman ganun ginawa ko. Ginamit ko itong CP ng anak ko, ginamit ko. Dito ako nanood ng tutorial, pinanood ko muna. Nang nagustuhan ko kasi Tagalog tutorial naman siya, naiintindihan ko. Tapos inulit ko, tapos sinundang ko na, ginamit ko na itong main ko, itong monitor ko. Gawin mo na, napakadali lang, nandali-dali lang, sundan mo lang yung step by step. Magagawa mo yan. Tapusin mo yung nagkukusadahan mo. Tapusin mo muna yung tutorial niya. Pagkatapos mong tapusin, sundan mo ngayon. Kung naintindihan mo, sundan mo yun. Sundan mo sa pinaka-main mo. Habang nanonood ka dun sa tutorial na pinanonood mo, sundan mo. Pag medyo nalito ka, stop mo muna. I-reset mo. Ulitin mo uli dun sa part ng nalito ka. Kasi ganun ginagawa ko. Pag may bagong email sa atin si Lolo, pag hindi ko alam talaga, natanong ko na kay Rainer o natanong ko na kasi si Rainer madalas kong tanungan, hinahanap ko ngayon siya sa YT. Nanonood ako ng tutorial kasi lahat na naman niya may tutorial. Lahat naman tong minsan yung sinishare ko sa inyo, lahat yan natutunan ko rin sa tutorial. Doon ko nalaman yung kabuuan niya, kaya yun, naisishare ko rin. Dati nga naglilista pa ako eh. Linilista ko isa-isa, step by step, part 1, part 2, tapos pindot, ganun, may ganun-ganun pa ako dati.
Ngayon hindi na, nanonood na lang ako ng tutorial. Kasi lahat naman yan, tinuturo na agad ng mga malalaking vlogger. Yung mga malalaki na rin ng bahay. Kumain ka na ba? Rosel, kumain ka na? Mag-LS ka. Huwag kang tamarin. Payo ko sa iyo kapatid na Rosel. Maraming salamat, Goy. Maraming salamat, Goy. Huwag kang tamarin kapatid na Rosel. Kasi makakatulong din yan lalo pag nasa probinsya ka na. Makakatulong din yan. Pag monetize ka, dahil monetize ka na pag may sahod na kahit konti, hindi naman kalaki ng sahod sa mga tulad natin na small YouTuber. Makakatulong din kahit papano. Masaya. Huwag kang tamarin. Baka bumaba WH mo. Salamat, Goy. Sa patamsak, Goy. Maraming salamat. Nakakulog na naman dito. May chance atang umulan. Nag-live lang ako, Goy, kasi gawa na ako lang ipaliwanag yung about nga dun sa mga nanalo. Bababa na nga eh. Huwag kang tamarin. Kung di mo kayang mag-LS, magpaikot ka ng sarili mong bahay. Kumusta, Goy? Goy, kumusta? Nandiyan rin sila si Rainer, oh. Pero nga, kapon mo lang ba nakita?
Huwag daw magtamad, kapatid ni Labsel, sabi ni Rainer. Bilisan mo, Rosel, ha ha ha. Dami ko ayuda sa pagong mo, Rainer. Goy, padikit naman sa kay Monica. Yung bahay ng anak ko, Goy. Pinalalago na kasi yung bahay ng anak ko, Goy. Pag nakakuha na yun ng 200 banana, sisimula ko na rin yan mag-live stream. Ipapamoni ko rin tong isang cellphone ng anak ko kasi wala ring hilig eh. Balikan mo, dumikit sa'yo. Kagabi kay Famtismo, sabi ni kapatid na Rizal. Nagkasalubong ba kayo sa dikitan? Sana all. Goy, padikit naman kay Monica, Goy. Sana ako, Goy. Padikit naman. Dikit mo yung alagad mo, Goy. May pibabahay pa. 8 pa lang ang dikit doon. Sa bahay ng anak ko. May isang video na yon. Pinalalago ko na. Para pag nag-live ako, pagsasabayin ko yung dalawang live. Makakuha lang to ng mga 200 bananas, ilalive ko na rin tong cellphone ng yung bahay ng anak ko. Inaayos ko pa, maigi. Unggoy ang dumikit sa akin, Rizal. Di tay. Ano daw? Ganda naman ng harang na to. Ganda. Hindi ko skip. Ganda siya eh. Mag-love shoutout sa'yo, kapatid na Mix Vlog. Salamat, kapatid. Kapatid na Mix Vlog, baka di mo pa kadikitan niyan si Monica Dawal. Bahay po yan ng anak ko, kapatid na Mix Vlog. Baka gusto mong bisitahin ang bahay niya. Pinalalago ko na rin po kasi ang bahay niya ng anak ko. Ako po ang nagbababa na ng bahay niya. At igagala ko rin niya ng ang bahay niya para dumami na rin ang bahay niya. May isang naligaw sa bahay ko, Rizal. Guys, padikit naman po dyan kay Monica Dawal. Rainer, psst. Di wow. Okay lang, kapatid na Mix Vlog. Maraming salamat. Kumusta daw, Rizal? Sabi ni kapatid ni Rainer.
Ito na mo problema kapatid na mix vlog ng yung mga nanalo na yung nagki-claim sa akin ng bananas nila. Patay na ba? Baka busy. Baka busy si kapatid na Labsel. Sino? Sinong Maris? Dalawin mo si Maris ho. Sinong Maris? Si Mix Vlog? Patay na patay sa'yo. Malamang. Maraming nababaliw dyan kay Rainer. Kulang na nga lang ako ang babaliw dyan eh. Kay Rainer. Goy, padikit naman kay Monica. Goy. Sige na, Goy. Dikitan mo yung anak ko, Goy. Ayan si Monica Dawal, Goy. Padikit naman. Baby pa bahay niyan. Anak ko yan, pinalalago ko na bahay niyan. 8 pa lang ang bahay niyan. Talaga, swerte naman yan. Nababaliw pa pala sa kanya. Sana mabaliw din ako sa kanya. Kaso may love na kayo yung kamukha na ex ko. Ewan ko sa'yo, Rizal. Dami mong alagad ngayon ah. Si Rizal, kapatid. Opo, mabait yan.
Kaibigan ko kasi. Parang si Rainer lang yan at saka si Labsel. Nadadala sa pilit ko. Naghihintay lang ako mga kapatid ng ating, yung mga nanalo na nakaraan ha, baka pumasok, lalo na si kapatid na Sito. Para mapaliwanag ko sa kanya. Kung nasaan na yung pinanalunan niya. Kung naulan na naman. Swerte naman ni Labsel, lagi pinupuri. Kabaitan, sana all mabait. Sige, baliktarin mo pa pangalan mo, kapatid na Labsel. Pag ikot-ikutin mo pa pangalan mo. Pag halu-haluin mo pangalan mo, kapatid na Labsel. Pamember ka na, kapatid na Mix Vlog. Pamember ka na. Tamsak dan poging gusto. Poging host ba? Sino yun? Parang wala akong naalala ng poging. Ang na host, pwede pa. Nadalaw mo po ba bahay ko? Oo, nadalaw ko bahay mo. Yung sa beach. Yung short video mo, 1 minute ata yun. Yung sa beach kayo. Alin ba doon ang gusto mong dalawin ko? Yung naliligo yung mga anak mo? Kasama asawa mo, maraming naliligo? O yung sa beach lang na video mo? Alin doon? Magka-cut off na naman sa 12. September 12, cut off na naman ang swelduhan sa YouTube. Ba't nawala si Rainer? Friend mo ba yun, host? Bakit bigla na lang siyang nawawala? Oo, friend ko yun. Super legit friend. Super bait na, super supportive na friend. Kahit hindi kami nagkikita sa personal, siyang may tuturing kong isa sa mga pinaka-legit, organic, 100% na kaibigan, totoong kaibigan, at higit sa lahat, may tuturing kong lagi nandyan sa lahat na bagay. Ayan, sina Labsel, sina Rainer Rios, si Mamila Pry, ayan, kapatid na Digin Channel, ayan, mga legit ko pa silang mga kaibigan. 5 po yan, na mga legit ko talagang kaibigan dito sa mundo ng YT. Hindi lang porke nasasabi kong legit sila dahil natulungan nila ako sa personal na pangangailangan or sa dito sa mundo ng YT. Hindi ko lang po sinasabing ganun, sa ganun lang pong bagay ang tulong nila sa akin, kundi kahit di ko pa sila nakakita sa personal, mga legit, tinuturing ko po silang mga legit. Kaya nangangarap din ako na one of these days na makita ko sila sa personal. Kasi nasa ibang bansa lahat sila eh. Kaya nangangarap ako na gusto ko makita sila, mami, sa personal. Ayun ang mga taong yun ang mga binanggit ko. Kaya may nakadagdag pa lang isa. May nakadagdag pa sa amin sa Team Unggoy, si kapatid na Meroy TV. Yan, mga legit talaga, as in super legit talaga. Yan, si kapatid na
ng taga Bicol. Hindi po lahat ng mga taga Bicol ay legit po ha. Isa na po din yung hindi ko na po babanggitin, hindi po ako magme-mention ng pangalan. Kaya yun ang sabi ng mga matatanda noon. Kasabihan ng matatanda na Pilipino tago, Pilipino turo. Parang sa madaling salita, kapwa mo Pilipino, yun ang hihila sa iyo pababa. Yun din ang magpapahamak sa iyo kapwa mo Pinoy. Ayaw kasi ng kapwa Pinoy natin na umasenso ang kapwa. Podo problema. Ito yung kuko. Haba-haba na ng kuko na pupul. Tagal naman pumasok ng mga nanalo. Hintay ko sila para may paliwanag ko sa kanila kung saan napunta yung kanilang mga napanalunan at kung bakit hindi pa nadating sa kanila yung mga napanalunan nila.
Salamat kapatid na Rosel. Salamat. Malapit na din tanggalin, taglamig dito. Ganun ba kapatid na Rosel? Ingat lagi dyan, kapatid na Rosel. Always na nag-iingat para makauwi pa ng bahay sa Pinas. So, 3 minutes din. The house, love you all. Mag-iingat lagi kapatid na rin sila. Alam mo na, mahirap ang panahon ngayon. Joypoy Vlogs, mega love shoutout. Maraming salamat kapatid na Joypoy Vlogs sa pagbisita. Sa patamsak mo, maraming salamat kapatid. Kumusta kapatid na Joyful? Ano naman ito? Kahit charger, napakahirap ng charger. Sira kasi. Putol ang charger. Kainis. Maraming salamat kapatid na Joyful sa pagbisita mo. Baka may premier ka dyan, baba mo kapatid. Para mabisita natin. Baka di mo pa po kapatid na Joyful Vlog ka dikitan si Monica Dawal. Baka gusto mong dikitan, baby pa po ang bahay niyan. Si Rainer parang bulang bigla na lang nawawala. O nga eh. Nagbabasa yon. Baby pa po ang bahay ni Monica Dawal. Baka gusto niyong bisitahin. Mga kapatid. Okay lang, Bunso. Kumusta ikaw, Bunso? Nakasahod ka na ba? Dumating na ba ang pin mo, Bunso? Dumating na ang pin mo? Kumusta, Bunso? Parang na. Wala pa po sa AdSense, nasa YT Studio pa po. Parang nakita kita Bunso, parang nakita kita sa TikTok. Padikit po, pabalik agad, salamat. Kapatid na Joyful, baka di mo po kaibigan si Monica. Magbabalik din sa iyo ngayon yan. Parang nadaanan kita sa TikTok, Bunso. Sa TikTok. May TikTok channel ka rin ba? Ayun nga pala no, Tamsak Dan. Anong nangyari sa mga sponsor mo? Wala, nga. Oh, nakita nga Bunso sa TikTok. Monica Dan pulpak sa'yo, sabi ni Joyful Vlog. Sige, sige kapatid na Joyful ha. Wala, nga kapatid na Mary Ann. Mag-aabo na ako. Yung saging na yung apat na saging na tig 50 gagawin ko na lang yun na tig 100 na load. Oo, tapos yung 500 na load sa 5 tao na tig 100 di 500 yun. Aabunan ko rin yun, bali na ni 100. Sa pagsweldo ko dito sa YT this coming September, itong buwan na to,
aabunahan ko na lang. Gagawin ko na lang load yung saging na tig 50. Wala, ganun talaga. Bahala na si Batman. Hinihintay ko nga pumasok yung mga nanalo eh. Wala talaga. Kaya budol is real. Kung sa'yo nga, hindi na ibigay, wala pa akong isisend sa'yo ngayon. Di ba naibigay ko na sa'yo? Tatay, may makuha po ba ako dito? Road to... Uy, ang laki na ng bahay mo, bunso. Ayan, dikitan mo si Kuan, si Monica Dawal, si Joe Pay Vlog. Baka di mo pa kaibigan. Ayan, si Showy Ann. Baka di mo pa kaibigan. Sa saging nanala ko ng 500 bananas. Oo. Aha. Showy Ann. Pagsweldo ko na, saka ko aabunahan na lang yun. Wala na akong pang paload ngayon. Pagsweldo ko na, bibigyan kita ng 100 load. Kapatid na Joyful, nakadikit na po sa iyo si Monica eh. Dating dikit na po kayo, kapatid na Joyful ni Monica. Ayan po oh. Dating dikit na po kayo ni Monica. Kapatid na Joyful. Ayan po si Monica Dawal, anak ko po yan mga kapatid. Pinalalago ko na po ang bahay niyan. Opo kapatid na Joyful, salamat sa pagdikit. Anak ko po yan, si Monica Dawal. Pinalalago ko na po ang bahay at palalakihin ko na po ang bahay ng anak ko. Harap naman ito, ini gumagana, kaloka. Kahit charger wala. Okay lang yung bunso, walang problema bunso. Okay lang yung bunso. Basta nakita kita sa TikTok. Busy din ako na madami kasi kumukuha sa akin ng mga Grand LS moderator. Ganun ba bunso? Hindi ko na, kapatid na Showy, hindi ko na aasahan yung 50 bananas na yon. Alam na this, ino-order pa lang daw. Kaya nga nag-live ako ngayon para ipaliwanag doon sa mga nanalo. Nagagawin ko ng load yung pinanalunan nilang 50 bananas bawat isa para makabawi-bawi naman sa kanila. Kasi kahit sa regular videos ko may nag-PPM na sa akin eh. May sa regular videos ko may nagko-comment na nasaan na daw, hindi ko pa daw binibigay yung saging nila. Eh hindi ko naman hawak yung saging, sponsor lang naman yun. Oo, Bonso, nagpala.
Maraming salamat, kapatid na Maris Ravila, sa patamsak mo. Maraming salamat, kapatid na Maris, sa pagpasok mo muli sa aking munting bahay. Maraming salamat. Okay lang, Shena Landasan 28, mega love shoutout sa inyong mga kapatid. Kayo ay nanalo ng Sabado, kaso wala kayo rito, kaya hindi napunta sa inyo yung panalo nyo. Madalas ko kayong natawag, lalo na si Labrador. Tapos ito si kapatid na Shena, nakatatlong tawag ako. Kay kapatid na Maris, nakaapat na tawag ako. Kay Shena Labrador, napakaswerte sana nun. Naka-anim na tawag ako, naka-anim na bunot. Maraming salamat sa pagtamsak nyo. Akala ko ngayon 30 na ngayon eh. 31 na bukas. 28 yung ating parapol eh. Budol si Lolo, tinatag niya tao mo. Oo nga eh. Sayang nga kapatid na Shena eh. Nakailang tawag ako sa'yo, nakatatlo ata o apat na tawag ako sa'yo. Nabunot pala. Kasi ito si kapatid na Maris Ravila. Nakailang tawag, nakailang bunot din ako. Ganon talaga. Syempre, may ibang yung mga naka-stay dito. Oo, nabunot ka, kapatid na Maris. Nakatatlong bunot ata ako sa'yo. Nasuswerte nyo nga eh. Maswerte si Miroy, maswerte si Labrador, maswerte ka Sheena, maswerte ka rin Maris. Napakasuswerte nyo sana ng time na yon kasi di ba marami kayong entry. Oo, yung maraming entry talaga sa totoo lang, madalas mabunot. Oy, kahit isang bisis lang din natin nakuha. Oo nga eh. Oo, madalas kayong matawag. Madalas kayong mabunot. Sayang nga eh. Wala, napunta sa iba. Napunta sa iba. Siyempre bubunot ulit tayo. Once na wala talaga kasi rito, nagbilang pa nga ako. Once na wala talaga rito, puproceed natin sa susunod. Bubunot ulit. Bubunot ulit, tapos mabubunot uli kayo. Bubunot ulit, mabubunot uli kayo. Napakaswerte nyo nga. Kayo lang naman kasi mararaming entry rito eh. Mararaming mga pa-entry sa akin. 5 ata kayong maraming entry. Noon na madalas mabunot. Si Miroy, yun. Nakamahigit 400 siya, 450. Si Showy Ann, naka 330 na load. Tapos yung tapos yung nanalo sa Pinoy Henyo 200. 2 beses ako nagpa-Pinoy Henyo. Si Rizal, ayan si Rizal nandiyan, nanalo siya ng 100 load. Hindi ko binigay sa kanya kasi dinonate niya na lang sa akin. Pero yung the rest na kanila, pero may hindi ako naibigay yung saging. Hindi ko naibigay, tapos yung 500 each na tigwa 100 yung 5 tao, hindi ko pa nabibigay kasi piniim ko na yung mga nag-sponsor, gagawin pa daw nila, lalo yung doon sa saging. Yung saging na nanalo ng tig 50, hindi pa nakukuha nila. May message na nga sa akin sa isang video ko, ba't daw hindi pa naipapadala sa kanya yung saging na 50 tapos yung load na 30. Yung load na 30, naipadala ko na sa kanya, may screenshot dito, pakikita ko sa kanya. Yun hinihintay ko lang kaya nag-live ako. Gising di ko alam na ano gagawin ko. Tumawag na madam ko sabay, bihis 6 AM dapat gising ko. May pasok na kasi dito. Kaya yung sa load na, yung sa saging na si 50 gagawin ko na lang load yon sa pagsweldo ko dito sa
YT itong darating na buwan. Ako na lang mag-aabuna. Ang aabunahan ko po mga kapatid is 900 kasi yung 500 na load hindi pa nakukuha, hindi ko pa nakiklaim dahil hindi pa pino-forward ng nag-sponsor. Pero pinorward ko na sa kanya yung mga GCash number nila. Tapos yung 200 na saging na hinati ko sa apat na tig 50 na saging, hindi pa rin kasi ino-order pa daw. Kaya hindi ko na inaasahan yung 500 load at saka yung saging na tig 50. Ako na lang mag-aabona pero gagawin ko na lang load yun. Hintay-hintayin lang nila. Pagsahod ko dito sa YT, ako mismo ang mag-aabona na lang sa kanila. Kasi talagang hindi mo naman mapiplease lahat yung mga nag-sponsor dahil siyempre hindi mo masasabing walang tiwala. Ayaw lang nila ibigay na ikaw mismo ang hahawak ng papremyo. Kasi ang nahawakan ko lang naman pong papremyo is 3 lang po yung talagang totoong nag-sponsor sa akin sa CAS at isang nag-sponsor sa WS. Yun lang po yung mga legit yung 3. Pas kahit banana na lang sana 50. Yun nga kapatid na Sheena yung 50 nga lang na banana hindi ko po nakuha. Isang tao po nag-sponsor noon, 200 na bananas yun. Hinati ko po siya sa apat. Ang nangyari, o-orderin pa lang daw niya. Piniem ko na po siya. Biyernes pa lang nag-PM na po ako. Pagkatapos ng Grand LS ko ng Sabado, piniem ko uli siya. Sumagot lang sa akin kanina, o-orderin pa lang daw. Kaya hindi ko na po inaasahan yung banana. Yung saging hindi ko na po inaasahan. Ako na lang po mag-aabo na ng work of 900 load. Hintay-hintayin na lang po nila na pagsahod ko sa YT. Baka itong September na to. Ako na lang po mag-aabo na. Ganun talaga. Kaya nakakadala po talaga, nakakadala. Pag hindi mo talaga mga legit na kaibigan at hindi mo talaga mga kabisadong kaibigan, kahit kapwa mo Pinoy, minsan yun din ang hihila sa'yo pababa. Kahit, oo, siyempre ako po yung mapapahiya dahil ako po yung nagpag-Grand LS. Ako po yung nagpa-premyo na hindi naman talaga nakuha nila kahit sino naman interesado. Hindi naman nila nakuha talaga yung pa-premyo nila. Pero yung the rest po, nakuha po nila lahat. Na i-forward ko ng time na yun. Yung araw na akin pong pag-Grand LS na ibigay ko po sa kanila, work of 2,800 pong load. Ipinorward ko po ng araw na yun sa kanila. Yung mga nanalo ng mga 600, tapos 300, pakatapos yung 10-30 load, na-forward ko po yun sa kanila. Tapos yung sa papinuhin nyo kung 200, papinuhin nyo kung 100, na-forward ko po sa kanila lang, yun sa kanila lahat po. Ang hindi lang po talaga yung saging na 50, na 4 na 50 plus yung 500 na GCash load pa kasi ang sabi sa akin kasi na nag-sponsor nun, siya na lang daw ang magbibigay ng load, isend ko lang daw sa kanya yung mga GCash number ng mga nanalo. Tawa ng Diyos, ano na po ngayon, anong taon na? 2 days ago na ang nakaraan nang nagpag-Grand LS pa ako, hanggang ngayon wala pa po. Aasikasuhin pa lang daw. Yung WS ok na play na lahat ni Rainer. Kaya masasabi ko mga kapatid na napakahirap po pala talaga minsan magtiwala rin. Kahit kapwa mo po Pinoy, lalo pag hindi mo po kabisadong totoong kaibigan. Kaya nagpapasalamat ako dahil nandyan po talaga yung mga legit kong kaibigan, na totoong kaibigan talaga. Matalikod man ako, mapaharap ako, makita man nila ako na naka-live o hindi man nila makita na naka-live. Totoo pong nandyan talaga sa akin. Kaya saludo ako sa 6 kong kaibigan na mga legit talagang kaibigan ko. Na lagi nakaalalay sa akin, lagi nakasubaybay sa akin. Oo nga eh. Napakahirap magtiwala. Kakapanghina kasi ako yung nasisira dahil ako yung nagpag-Grand LS, ako yung nagpalaro. Kaya ayan tuloy, mag-aabuna ako. Siyempre kailangan kong abunahan yun, kailangan kong solusyonan yun dahil ako yung nagpalaro po mga kapatid. Sa susunod hindi na po ako basta-basta talaga magtitiwala, lalo pag hindi ko sure at lalo pag hindi ko talaga mga legit na kaibigan, hindi talaga ako magtitiwala na. Nadala na po ako. First time po itong nangyari sa akin, simula po ako nang namoni, first time itong nangyari po sa akin na nag-sponsor tapos hindi rin naman natuloy.
Kalain mo 200 na bananas, o-orderin mo pa lang. Hindi ka naman pala sure na hawak mo na yung bananas. Hindi ka naman pala sure na meron ka noon. Sana hindi ka nag-offer, hindi ka nag nagsabi na kaya mong ikabigay. Sana nang PM pa lang ako, nagsabi agad na pasensya ka na kapatid. Hindi ko kaya ikabigay yung sponsor na 200 na bananas. I-cancel ko na lang, di ba? Hindi naman po masama magsabi ng totoo. Hindi po masama magsabi na pasensya na. Kasi at least hindi pa natutuloy. Hindi pa nagagawa yung Grand LS. 'Di ba? At least maaalis ko po sa listahan ng parapol. Para hindi wala rin pong sasamaan loob sa akin na nanalo, hindi ko kaya na, hindi ko naman pala maibibigay. Sinabi ko pa, 'di ba? Mahirap yung ganun kasi kahit sino naman po sasamaan loob, aasa. Sana nagsabi na lang na hindi na pala kaya. Kumbaga natutunan ay mga kapatid, yung nakikinig, yung napadaan, hindi lang dyan, hindi ko po linalahat. Dito po talaga sa mundo ng YT, ang dami po talagang budol. Ang dami pong basta lang may masabi. Ang dami lang ng may offer lang para lang masabi. Nagampanan ko naman po yung gawain ko para sa kanila eh. Ang dami-dami po sa kanilang dumikit, ang dami-dami po sa kanilang bumisita. Simula po nang nagpa-start po akong magpa-entry, linalapag ko mga bahay nila. Kahit pa isa, dalawa, tatlo. Sa bawat isang live ko bago po ako mag Grand LSA, may bumibisita sa kanila. Imposible pong wala. Marami po sa kanilang bumisita. Nagampanan ko po yung gawain ko para sa kanila. Kaya siguro naman po, sulit din siguro yung pag-sponsor sana nila sa akin. Kaso nga lang, wala ganun talaga. Hindi mo mapiplease, hindi mo mapipilit, hindi mo hawak kasi ang isip. Kaya baga, karagdagang kaalaman na lang po yung karagdagang experience ako na lang sa buhay ng pag-YT-YT. Sa susunod po hindi ako basta-basta nagtitiwala na mag-offer na sige sponsoran kita, sige ganun, bigyan kita, sige ganun, sige padalahan kita, hindi po. Kasi lalong-lalo po yung dun sa mga padala-dala. Yung minsan kasi dati po nung yung mga bago lang ako nag-YT talaga na laki-laki po ng problema ko. May nag-offer din po sa akin noon na sabi niya, sige kapatid, bibigyan kita, tutulungan kita. Pag-uwi mo ng probinsya, padadalahan kita. Yung bahay mo doon sa probinsya, tutulungan ko paggagawa natin. O di ba hanggang ngayon nga hindi na po siya pumapasok sa akin. Pini-PM ko po siya ni Oy ni Ay, wala na po. 3 pong tao rin yun na mga budol din. Sana hindi ka na nag-offer, sana hindi ka na po nagsalita. 'Di ba? Sana ginawa mo na lang po, o sana naman wag nang magsalita, wag magbitaw talaga ng salita na kaya mong gawin. Kasi dapat sa tao po, may sa isang salita. 'Yun na lang dapat panghawakan natin minsan, yung isang salita. Magkaroon po tayo ng amor proprio, kumbaga tawag sa Bicol, ganun. Kaso ganun talagang buhay, hindi natin mapipilit ang bawat isa. Don't trust anybody, para lang yan pag-ibig. Paikutin ka lang. Dito po sa mundo ng YT, may pinagkakatiwalaan pa ako dito ng 6 na tao. Ang mga legit ko talagang mga kaibigan, handang laging nandyan sa akin, laging nakasuporta sa akin, laging nakaalalay sa akin, at laging nagpapaalala. Kaya wala akong masasabi sa kanila. Alam nila kung sino-sino sila na mga kaibigan kong legit na talaga yan. Kahit hindi kami nagkikita-kita sa personal, alam kong legit sila dahil nararamdaman ko naman po na talagang legit sila. Gusto ko silang ma-meet one of these days pag nandito na sila sa Pilipinas, kasi lahat naman po sila ay nasa ibang bansa. Gusto ko silang ma-meet. Oo naman, kailangan pa bang sabihin, kapatid na Rizal? Napakahirap talaga. Pinoy mo, kapwa mo talaga Pinoy, yun din na traitor sa'yo. Hindi nasisira sa'yo. Hindi ko naman linalahat ha. Hindi ko po linalahat ang kapwa natin Pinoy. Ang tuloy, imbis wala akong iisipin na aabunahan ko, magkakaroon ako ng aabunuhan. Kalahin mo, 900. Napakalaking halaga na po yun sa mga katulad ko. Na wala naman po akong trabaho. At wala rin naman pong matinong trabaho. Ang misis ko lang po ay isang kasambahay. Katulong lang po ang misis ko.
14 years na po ang misis kong namamasukan, hindi naman nataas ang sweldo. Nangungupahan pa po kami ng bahay. May mga anak pa po ako nasa probinsyang naasa sa akin linggo-linggo na kailangan magpadala. May mga apo po akong naasa sa akin din. Kasi yung mga anak ko po may mga asawa na rin, wala rin mga trabaho. Kaya nyo po linggo-linggo kailangan po ako magpadala. Dapat uuwi po ako ngayon na buwan na to. Ito September, hindi po ako nakauwi dahil nga wala rin po akong pera. Kasi naghihintay din po ako ng sweldo ko sa YT para po makauwi, para may baon naman po akong pera pag uwi sa Bicol. Hindi pa ako nakauwi dahil wala nga po. Hindi pa rin ako nasweldo. Tapos pag sweldo mo, mag-aabo na ka pa ng 900 pesos. Sayang din po yun. Kaso wala pa akong magagawa para lang hindi sila magalit yung mga nanalo. Ganun po ang gagawin ko. Aabunuhan ko na lang. Yan, napakahirap talaga magtiwala. Dami talagang budol dito sa YT. Pero gagawin ko po yan ng vlog. Gagawin ko po yan ng video. Baka bukas gumawa ako ng video para sa kanila. Yung mga nagbitaw ng ganung salita na hindi rin naman nagawa, at saka yung doon sa mga nanalo, yun, mahihingi ako sa kanila ng pasensya. Gagawin ko po yan ng vlog talaga, promise. Dapat ngayon gagawa pa ako ng vlog. Hindi ko lang nagawa dahil gusto kong mag-live. Gusto kong bumisita sa akin kasi yung mga nanalo. Yung nanalong hindi ko na ibigay yung pa-premium nila. Gusto kong pumunta sila sa akin para mapaliwanagan ko sila at masabi ko sa kanila yung side ko. Kasi kahit sa regular videos ko nag-message siya eh. O kahit sa regular videos ko nag-message siya, sinabihan niya ako ng Manoy, ba't hindi pa pinadadala yung 30 load ko? Pakatas, ba't wala pa yung saging ko? Nanalo na ako ng nakarang araw pa, hanggang ngayon hindi pa na ipapadala. Papaliwanag ko sa kanya, kaya wala, inihintay ko siyang bumisita sa akin, wala, hindi siya bumisita. Gagawin ko talaga ng vlog yan bukas. Kasi may premiere ako bukas eh. Pakatapos ng premiere ko, saka ko siya i-upload. Thank you for staying, sabi ni kapatid na Rizal. Nakakapanghina, nakakawalang gana. Kasi nga, siyempre, okay lang yun na mapahiya ka kasi minsan parte na rin ng buhay ng tao na minsan napapahiya kasi kung may mali ka rin nagawa eh. Pero once na, sana hindi na lang nagbitaw ng salita. Nag-PM pa po ako. Paulit-ulit po yung PM ko. Pero, sa kanila. Kaya sana hindi ako magtatagal ngayon magla-live eh. Mga isang oras lang sana. Kaso naghihintay ako na yung mga nanalo pumasok ulit. Kahit isa o dalawa lang man lang doon na pumasok. Lalo na si kapatid na Sito. Gusto kong pumasok siya para mapaliwanagan ko siya. Kasi siya yung nag-PM sa akin, siya yung nag-message sa isang regular to videos eh. Ngayon, isang inihintay ko siya ang pinaka-main talagang bumisita uli. Isang gusto kong bumisita uli. Si kapatid na Sito. Kasi siya yung nag-message sa akin sa isang regular videos ko. Manoy, bakit wala pa yung panalo kong 30 load? Bakit wala pa yung 50 bananas ko? Nung nakarang araw pa niya kami nanalo. Bakit hanggang ngayon wala pa? Hindi ko hawak yung bananas na 50 load, 50 bananas. At hindi ko rin hawak yung 100 load. 500 load po kasi yun. Hindi ko po hawak yun. Kasi yung sabi na nag-sponsor, siya na lang daw po ang magpapadala sa mga nanalo. I-send ko lang daw yung mga GCash number at yung mga pangalan ng nanalo. I-send ko na po. Hindi niya, nakikita niya, nabasa niya ang aking PM sa kanya kasi friend ko naman siya sa FB. Ang sabi niya lang sa akin, ngayon, kanina lang niya nabasa, 2 days na bago niya nabasa. Di ba?
Babae yun, si kapatid na Sito. Mahigit 300 pa lang ang bahay noon. Kaya siyempre interesado din siya doon sa 15 bananas na yun. Ako nga noon, mga kapatid, kwento ko sa inyo ha. Noon nang hindi pa po ako money, madalas sumali talaga ako sa mga palaro-laro, sa mga pag-games-games na yan. Madalas pa ako mananalo. May nanapanalunan nga ako ng 1,000 eh, na hindi ko rin na-claim. Pero hindi ko na po siya piniin. Hindi pa ako nag-message sa isang regular basis niya, ba't hindi niya sinend sa akin yung pinanalunan ko. May nanalo pa ako ng 300. Gcash load din yun, hindi ko rin po claim. Kasi wala pa po ako noon na Gcash load ng mga time na yun, Gcash number ng mga time na yun. Tapos, nanalo rin pa ako ng 200, ng 100, hindi ko rin po nakiklaim. Hindi lang po ako ilang beses nanalo ng mga pa-games. Ang isang napanalunan ko lang po na naklaim ko talaga kay Ma'am Ruby. Kay Ma'am Ruby ang vlogger ng Australia. Naklaim ko po yun, 1,000 din po yun na pinanalunan ko pag Grand LS niya rin. Kasi wala po akong Gcash load noon. Through money remittance niya po pinadala sa akin noon. Ginawa niya pa nga yun ni Ma'am Ruby po ng 2,500. Yung 1K po na napanalunan ko noon sa pabingo ni Ma'am Ruby, naging 2,500. Pinadala niya po ako noon through money remittance na na-claim ko po yun. Pero yung mga the rest ng pinanalunan ko, hindi ko na-claim kasi wala nga pa akong Gcash number noon. Pero hindi pa ako nagreklamo, hindi pa ako nagme-message sa mga regular videos. Ate, kasi puro mga kababaihan yung napupuntahan kung nananalo ako. Ate, host, ganyan-ganyan, bakit wala yung load ko yung pinanalunan ko, ba't hindi mo pinoforward sa akin, ba't di mo pinaladala? Pero wala pong narinig sa akin yung mga host noon na pinanalunan ko. Kaya sana pumasok siya si kapatid na Sito para mapaliwanagan ko siya kung bakit hindi nadating sa kanya yung 50 bananas niya. Pero yung 30 Gcash load niya po, naipadala ko na sa kanya, naka-screenshot pa po. Sabi niya hindi niya daw na-claim yung 30 Gcash niya. Hindi niya daw na-claim pero naka-screenshot po. Chinek ko naman kagabi maigi yung number na ibinaba niya diyan ng time na yon. Tama naman po. Kaya buti na lang kami in-screenshot ko lahat ng mga napadalang ko ng mga nananalo. Ng time na yon, yung mga pinadalang ko na ng time na yun, lahat naka-screenshot. Para may ebidensya ka. Gusto ko nga sanang pumasok siya sa akin eh. Si kapatid na Sito eh. Gusto ko sanang pumasok. Kasi siya lang naman yung nag-message sa isang regular videos ko eh. Pero hindi ko kinakasama yun. Hindi po ako nagagalit kay kapatid na Sito ha. Lilinawin ko lang po, hindi po ako nagagalit kay kapatid na Sito na nag-message siya sa akin sa isang regular videos ko. Gusto ko lang po siya makausap at gusto ko lang ipaliwanag sa kanya kung bakit hindi niya pa nakukuha yung saging. At yung about naman po doon sa 30 Gcash load, na-forward ko na po sa kanya, yung na-send ko na. Naka-screenshot po dito. Lahat po kasing napadalahan ko ng pinanalunan nila, in-screenshot po. Oo nga eh. Kapatid na Rizal, hirap talaga. Saka pa kaya kung lilibuhin niya na i-sponsor nila. Saka pa kaya kung malaki ang nasabi nila, aasa ka. Oo, gluto ka. Mantalang si Ma'am Ruby oh. Kaya nga yung in-sponsor po ni Ma'am Ruby, hindi ko naman po totally inubos na pinalaro rito sa aking Graneles ng Sabado.
Ginawa ko pa, nag-donate po ako dun sa isang dating katrabaho ko, yung ginawa ko pong premiere. Sponsor din po yun ni Ma'am Ruby. Galing po yun sa pinadala niyang pera sa akin na pag-run LS ko na dapat dito ko ipipapremyo. Pero naisipan ko pong gumawa ng isang vlog para po kahit pa paano may ma-share naman tayo sa iba. Hindi lang naman makapapremyo tayo dito. Oh shit, maipis. Baka. Oo nga, ba't kaya hindi pa nakakauwi si Goy? Hindi ko malaman kung nandyan pa yan sa inyo. Si Unggoy na yan. Hindi ko malaman kung nandyan pa yan sa Saudi o nasa Pinas na. May video kasi yan na isa na ginawa, in-upload. Rosel. May isang video siya na nakita na panood ko. Yung sa anak niya. May kamay ng lalaki pero hindi nakikita yung katawan ng may-ari ng kamay. Hindi ko alam kung babae may kamay nun o lalaki may kamay nun. Wala lang siya, hindi nagsasalita yung nagbibideo. Binibidyo yung anak niya. Alam ko anak yun ni Rainer eh. Hindi ko alam kung nandito yun sa Pinas na Unggoy na yan o nandiyan pa yan sa Saudi. Kasi di ba friend ko siya sa FB. Oh, may isang video yan, nag-comment nga ako dun eh. Ako cute naman ni baby. Oo, nasa FB niya. Naka-upload. Di ko alam kung siya yon o asawa niya yon na nagbibideo. Yung nasa sopa, naglalaro yung anak niyang lalaking bunso. Yung kulot ang buhok, yung maputi, yung chinito ang mata. Yun. Tapos yung anak niyang babaeng panganay, nandoon din sa sopa. Kung di ako nagkakamali, kamay yun ng lalaki. Di lang nagsasalita yung nagbibideo. Di ko alam kung nandito na yun sa Pinas na Unggoy na yan. Gulo-gulo. Magulo ka usap. Paano niya makikita yung mga commercial ng Shopee kung wala siya sa Pinas? O, di ba? Sabi mo kapatid na Rosel, diyan sa ibang bansa ang commercial diyan walang Shopee. Di ba sabi mo kapatid na Rosel, ang mga commercial diyan sa inyo yung mga Arabic din, di ba? Yung mga commercial diyan sa ibang bansa din, walang mga Shopee. O, di ba? Paano niya masasabi na pati si Jackie Chan eh may commercial ng Shopee kung wala siya sa Pinas? Unggoy talaga yan eh. Magulo. Kaya mo siya. O, di ba? Puro Arabic ang commercial diyan sa inyo. Ikaw ba nakakita ka na ng commercial ko ng Shopee? Di ba wala? O, paano niya nasabi na pati si Jackie Chan may commercial ng Shopee? Totoo nga naman, may commercial si Jackie Chan ng Shopee. Si Jackie Chan ngayon ng commercial ng Shopee. Magulo yun ang Unggoy na yan. Masasaan pumupuntang kagubatan. Akit ng kahoy. Unggoy talaga yan. E ano naman kung nakauwi na siya, e di wow, di ba? Oo nga, ayaw pa magsabi ng totoo. Di naman tayo manghihingi, o di ba? Kung ako ibigyan niya, salamat. Kung hindi niya ako bigyan, ay salamat pa rin. Wala naman ako masasabi sa kanya. Napakabait ng taong yan. Puro papuri ang tanging sasabihin ko sa kanya. Kung di niya ako pasalubungan, edi wow. Kaya nga di siya maka-stay daw kasi mahina nila, diba? Yun nga ang sabi. Oo nga eh. Kung ako naman ay bibigyan niya ng pasalubong, okay lang. Malaking pasalamat, malaking thank you. Kung hindi naman niya ako bibigyan ng pasalubong dahil kung wala naman talaga siyang dala at kung tama lang naman sa pamilya niya na para pamigay doon sa kapamilya niya, sa side ng asawa niya, sa side niya, sa pamilya niya, o sa buong pamilya ng pamilya niya, para doon lang tama-tama, wala problema sa akin yun. Madali akong imintindi. Hindi ako, matampuhin ako, oo.
Pero madali akong umintindi. Kasi dapat natin intindihin, hindi naman basta-basta rin ang buhay sa abroad. Lahat pinaghihirapan. Kaya kung bagay yung pasalubong mo nakabudget para sa pamilya mo. Walang problema sa akin kahit wala. Oh. 'Di ba? Kung meron, maraming salamat. Kung wala, maraming salamat. Ganun lang 'yun. Bahala siya sa buhay niya. Magsisinungaling siya. Maging santo. Pwede na maging santo. Tungkol siya sa unggoy na yan. Gulo-gulo kausap. Paano niya malalaman yung commercial ng Shopee kung wala siya sa Pinas? Ito talagang unggoy na to. Daming alam. Madaming pa-suspense. Music din yan eh. Wala ka na tuloy kalokohan. Kasi kung nandito siya sa Pinas, kung wala pa siya dito sa Pinas, gabi-gabi siya naka-online. Kung wala pa siya sa Pinas. Kasi diyan, 'di ba, pag nandiyan siya diyan sa Saudi, gabi-gabi yan naka-online eh. Pag nandiyan yan sa Saudi, halos hindi nakapatay ang cellphone niyan. Lagi naka-online. Kasi madaling araw na nga ako natutulog. Kaya madalas ko siyang makita nang nandyan siya sa Saudi. Ngayon, bihira na siya pag-online. Bihira ko na rin siya nasa siya. Ano yun? Patay na. Kaluluwa na. Kung nasaan man siya, naliligaw na ba ng landas yung kaluluwa ni Unggoy? Oh, di ba? Ganun lang 'yun. Ayaw pa magsabi kasi ng totoo. Oh, di ba nawala lang siya bigla ngayon? Di ba? Hindi na siya na online. Kaya tingnan ko siya sa Messenger ko hindi siya on. Di ba? Hindi na siya na online. Kaya tingnan ko siya sa Messenger ko hindi siya naka-online ngayon kasi nawala na siya rito eh. Kasi hindi ang signal nila parang sa atin. Kung saan man lupalop ng mundo naroon siya. Malaki ang galit ni Rizal kay Unggoy. Wala na siyang kahututan dila. Wala na siyang regular na nabis. Wala na siyang kakwentuhan ng matagal. Buong magdamag. Kaya ganun na lang ang pagmamaktol mo, Rizal, no? Iniwanan ka ni Unggoy basta-basta. Di man lang nagpasintabi. Oh, Unggoy, uwi na ako ng Pinas. Nandito na ako. Wala man lang pasintabi. Walang pasabi-sabi. Wala ka na tuloy na pinagpapantasyahan. Puti-puti pa naman yan ni Unggoy. Puti niyan eh. Puti niyan talaga. Sobra. Ang puti. Ang puti tapos tingin ko sa balat niya makinis, pino. Maputi kasi. Medyo ito pa talaga. Oh. Ang puti niya, ang puti ng taong yan. Kasi dati ka-video call ko madalas yan eh. Inaabot kami ng umaga niyan. Dati di ba yung live ko mga madaling araw. Natatapos ako di ba mga 4 or 5 ng umaga na dito sa Pinas. Isang oras pa kami nagbibideo call niya, nag-uusap pa kami niyan sa Messenger. Nagbibideo call kami minsan, kaya nakita ko na yan. Si Rainer talaga, as in nakita ko siya. Kahit hindi sa personal, nakita ko sa video call. Hindi parang personal na rin yun, kaya alam kong maputi yan. Makinis, medyo chinito. Hindi ka tangkaran, tama lang ang tangkad niyan. Mga 5'6" ata yan, si Unggoy. Ganon ang mga height niya ni Unggoy, mga 5'6". Puti, makinis ang balat. Kaya may in love ka talaga dyan, Rizal. May in love ka talaga dyan kay Unggoy. Marami nagkakagusto dyan sa Unggoy na yan. Isa na dyan si Juan. Hindi ko sasabihin kung sino. Isa na dyan si Juan. Halos mabaliw-baliw din sa kanya. Guwapito eh. Guwapitong bata. Guwapito macho.
Gwapito yun na batang yan eh, si Unggoy. Kung ako pangalang babae siguro na, in love din ako dyan. Kahit pogi pa yan o maputi, wala akong pakialam. Di nga. Di nga. Sure ka? Pag, Rosel, wag ako. Kilala mo sino? Sinong kilala mo? Umaskara sila, chismosa ka, mapagawa ka ng kwento. Huwag kang mapagtahi-tahi ng kwento dyan. Kilala mo sino? Kilala mo ba yung sinasabi ko? Ako lang nakakaalam nun. Kahit kailan di ko sasabihin yun. Promise ko yun. Secret namin yun. Ayoko masira ang pagiging pagkakaibigan namin. Dahil lang sa kadaldalang ko. Kaya hindi ko talaga sasabihin. Kapag init ka ng tubig, makainom ng kape. Eddie wow. Eddie Shing. Malay mo, iba yung alam mo, iba yung alam ko. Babaero yan, si Unggoy eh. Babaero yan si Unggoy. E-text ko sa'yo, mamaya, sino yan, dead na dead sa kanya. Babaero yan si Unggoy, para malaman mo. Baka iba yung alam mo sa alam ko. Ginoo. Wala na pala kaming tubig. Gatay, wala pa pambili. Mangungutang na naman ako. Wala nang laman yung container namin, Rosel. Giinit ako ng tubig, Rosel. Walang tubig. Kaloka. Mangungutang na naman ako, Rosel. Gusto ko magkape, wala akong pang bayan. Masama magtanong sa... Minsan nagtatanong siya sa akin about kay Boy. Sabi ko naman, wala kami connection. Baka iba yung alam mo, ha? Uulitin ko, ha? Baka iba yung alam mo sa alam ko. Kasi yan si Unggoy, babaero. Goy, totoo naman sinasabi ko, Goy. Babaero ka, Goy. Kulang na lang maging lalakero ka, chick boy. Pwede sa chick, pwede sa boy. Pwede sa boy. Sorry, Goy. Kung nakikinig ka man, kung nasaan ka man lupalop ng mundo, sabi ni Rizal, kung buhay ka pa man o kaluluwa ka na, kaluluwa ka na. Oo nga, kasi hiningi ko FB niya, agad-agad bigay. Malay ko, baka iba kasi kilala mo sa sinasabi ko. Basta ang alam kong totoo, si Unggoy, babaero. Siraan ba naman si Unggoy? Siraan na babaero.
Haba na naman rin silang buhok ko. Oh, gusto ko magpagupit. Wala akong pampagupit. Marcel. Gusto ko magpagupit. Wala akong pampagupit. Haba na naman ang buhok ko. Kailan lang ako nagpagupit. Ngayon, mahaba na naman. Wala talagang pumasok ng nanalo ng Sabado. Sasaktuin ko lang to ng 2 oras para naka-live ako. Ano ka ba? Oo nga pala, pwede pala dito pala yung sa ibang cellphone. Pwede pala, pwede kang tumawag. Sige, pwede kang tumawag.
out, Mamila Pry. Mega mega love shout out, Mamila Pry. Maraming salamat, ma'am, sa iyong pamansamansanas dyan. Maraming salamat po. Hoy, wala na. Maraming salamat, Ma'am Mila Pry at Maris Rabila. Maraming salamat. Maraming salamat po sa pagpasok ng Mila Pry sa Patamsak at sa Tatlong Mansanas. Maraming salamat. Nga eh. Salamat, Kapit na Rosel. Salamat, salamat. Bili ka ng kape. Oo. Mm. Sa pagkakaalam ko ha. Pagkakaalam ko. Naku, wag na wag mong, naku, baka mapikon yun. Pikunin pa naman yun. Si Unggoy, pikunin yan. Wag na wag kang magbabanggit, pikon yan. Madali magtampo yan, na taong yan. Kaya wag mong babanggitin. Matampuhin din yan. Napakabait, napakaloko, napakamabiro, pero matampuhin. Kwan din yan, pagpipilitan niya ng kanya. Kung ano yung rason niya yun. Hindi ko mananalo dyan. Kaya wag na wag ka magbabanggit. At wag mo rin siyang kukulitin. Ganun ang gusto niyan. Hayaan mo lang siya. Kabisado ko na yan, Unggoy na yan. Kabisado ko na. Kabisado ko na yan. Eh, wag kang magbabanggit na ganito, ganyan, wag. Magtatampo agad yan. Hindi ka napapansinin yan. Ganun yan. Kami nagkatampuhan na rin kami dati niyan. Ako ang sumuko. Ako ang kusang nagbumate. Ikaw susuko dyan. Sa taong yan. Pag kayo nagkatampuhan yan, wag mong asahan na babatiin ka niyan. Ikaw ang susuko dyan. Kaya kabisado ko na yan. Alam ko na dalahin ang ugali niyan. Alam ko na sa kaya ng ugali niyan. Kaya wag na wag. Dali yan magtampo. Wag mong kukulitin, wag mong sasabihin na ganto ganon, ganyan. Ako. Basta napakatampuhin yan. Dinagdag pa niya ng unggoy. Matyaga talaga yan. Basta kaibigan niya yan. Basta kaibigan niya ang isang tao, matyaga yan. Maga. Makikipagbintuhan yan, makikipagkulitan niya ng tampuhin lang yan. Kasamahan ka niyan hanggang umaga. Napakabuting tao niyan. Napakatyaga. Kaya nga masasabi mong legit yan eh. Masasabi mong tunay na kaibigan. Kasi nga, kahit alam mong kinaumagahan may pasok din yan, kinaumagahan, puyat siya. Kaya minsan nagtatawanan nga kami niyan eh. Anya, nandito ako sa trabaho, sa office daw, nag-headbang na sana siya sa antok. Napakatyaga niyan. Mabuti talagang kaibigan niyan. Napaka-legit. Oo, ganun yan. Basta kampante yung loob niya, kampante yung sarili niya, masaya siya. Kasi yun naman ang hilig niyan, makigulo. Makigulo sa mga live stream, makipagchismisan sa live stream. Yun ang gusto niyan. Ngayon, di ba, ngayon medyo naglalaylo siya kasi madalas nagbabasa na lang siya.
Noon, nang hindi pa yung nakaka 1K, Diyos ko po, di ba nakikita mo naman, di ba, na palagi nandito sa akin, daldala na lang ang nangyayari, di ba, hanggang umaga. Ganun yan. Kaya, masasabi mong legit yan na kaibigan, totoong kaibigan. Masarap kasama. Kasi, kahit hindi ko pa nakikita yan sa personal, sa tingin ko masarap kasama yan sa galaan, sa layasan, sa pasyalan. Kasi makulit, makulit na kengkoy ang taong yan. Tsaka yung mga lugar-lugar na mga alam niya rito sa Maynila, mga alam ko rin. Kaya sa tingin ko ako magkakasundo kami nitong taong to. Kasi gala nga rin eh. Kwela, ganun ba? Kung baga kwelang tao. Eh ako kwela ako. Kwela rin ako, maloko rin ako, mapagbiro rin ako. Ganun. Tapos magulo rin ako, madaldal din ako. Eh madaldal din yan. Rainer. Kaya sabi ko sa tingin ko makakasundo ko tong taong to. Saka napakabuti niya na taong yan. Maalalahanin niyan na taong yan. Wala akong masabi niyan. Parang si Mamila Pray yan. Napakabuting tao. Si Mamila Pray, si Ma'am Ruby, yan. Parang yan sila. Na napapakabuting tao na walang hinihintay na kapalit kung ano man ang bagay na mga naitutulong nila. Tama. Kapit tayo eh. Mahirap.
Nag-love shout out sa'yo, kapatid na JD's Eat. Hello. Meron ka na pong moderator, kapatid. Maraming salamat sa patamsak. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay, kapatid, para mabisita po natin. Baka gusto mo dikitan din dyan si Monica Dawal. Baby pa po ang bahay niya. Maraming salamat sa naka-BG. Maraming salamat sa inyo. Sa kanya. Wala yun sa kanya. Bali wala yun. Kami ako magbirag yan, wagas eh. Bali wala yun. Kami ako magbirag yan, wagas eh. Magbirag yan, wagas eh. Punin mo na. Doon ka na. Huwag ka na dyan. Mga kapatid, mag-end na po ako ha, mga kapatid.
Maraming salamat sa iyo kapatid na J. This It. Ganon din sa iyo kapatid na Resel, Mamila Prime. Maraming salamat po kapatid na Rainy Rio. At sa mga bumisita po sa akin sa hapong ito, maraming salamat po. Isang mapagpalang Lunes po sa atin lahat at maraming salamat. Ingat po kayo lahat dyan. Maraming salamat. Bye-bye. God bless you. Bukas naman po mga kapatid. Bye-bye. Ingat kayo lahat.